Ipinahayag ng Department of Public Works and Highways Central Visayas o DPWH7 na wala itong naitalang ghost project batay sa isinagawang audit sa mahigit kumulang na 600 flood control projects sa Cebu at iilang bahagi ng Negros Oriental mula noong taong 2022 hanggang 2025. Ayon kang DPWH7 Regional Director Danilo Villa, masusing sinuri ng kanilang internal validation team ang lahat ng mga proyekto kabilang na ang mga drainage system, seawall, culvert at river protection works. Lahat umano ng mga proyekto ay natagpuan sa kanilang mga lokasyon at walang naitadang anomalya. Ang Negros Oriental ay nasa jurisdiction pa rin ng DPWH7 bago pa man ito maisama sa bagong naitatag na Negros Island Region noong 2024. Binigyang diin ni Villa na base sa kanilang ulat, hindi apektado ang Central Visayas sa mga tinatawag na ghost o hallucinated projects na kinakaharap ng ilang rehiyon sa bansa. Ang naturang audit ay iniutos kasunod na kautusan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na repasuhin ang National Flood Control Program, lalo na ang mga proyektong hindi itinayo sa mga lugar na lubhang binabaha. Gayunman, umani pa rin ang atensyon ang lalawigan ng Cebu matapos itong makatanggap ng 414 flood control projects, pangalawa lamang sa buong bansa na sumunod sa Bulacan kahit hindi ito kabilang sa top 10 flood-prone provinces batay sa National Adaptation Plan 2023 to 2050. Lalo pang lumaki ang issue ng maibunyag ang Cebuano contractor na QM Builders na nakakuha ng 93 contracts na may kabuuang halagang 7.38 billion pesos. Ito ay sa kabila ng maliit na paid-up capital at kawalan ng naitalang kita sa nakaraang taon. Ipinaliwanag ng DPWH7 na dumaan sa open bidding ang QM Builders at naihatid naman ang mga proyekto nito sa tamang paraan. Noong Agosto 19, sinimulan ng Senate Blue Ribbon Committee ang investigasyon ukol sa flood control program na inaasahang magre-resulta ito sa reforma sa proseso ng pag-award ng mga kontrata at paglalaan ng mga budget sa proyektong pampubliko. Kung yung mga completed projects po na mayroon pong natapos as recorded ay 600 plus 2022 to 24 kasi nasa loob pa ho yung NIR. Proactive measure also to check based dito sa pronouncement po ng ating presidente na apektado po ba tayo dito sa mga sinasabing guni-guni or yung mga ghost project or yung mga contractor na hindi po maganda yung pagkagawa or may na-damage na hindi na binalikan at ginawang remedyo para ayusin. Hindi naman po tayo apektado ng ating mga sinasabing guni-guni. No po, lahat po ng mga projects na ini-implement po ng Region 7 ay may sasagawa po natin na nandoon po kung nasan man pong locality ang project. Mula rito sa Bombo Radio Cebu, ito si Bombo Ken Apor ng Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!